Dapat hindi masira yung box kasi anytime hindi siya okay, pwede siya sa ulit, diba? So, ang hirap naman buksan. Made in India. So, made in, decorated image ko. Saan to made? Made in, check natin kung saan to. White 64 GB and wala, made in China. Hindi siya China. Made in India. Parang India siya. India. Okay. So, hello guys, welcome back to my channel. So, today guys, mag-unboxing tayo ng ating ano to siya? Galaxy A13. So, itong na to, phone na to, so, hadiah. So, binigay ni Amo sa amin. Yung nag-vacation sila sa India. So, nagaling sila sa India. Ito yung pasalubong na sa amin. Okay? So, unboxing na tayo guys. Okay. So, titingnan natin yung yung laman dito. So, ano to? Para excited white color. This is white color of Samsung Galaxy. So, ngayon, karating ko lang dito sa taas. Katapos ng work, so nandito na ako. So, mag-unboxing tayo ng ating Samsung A13. So, ang ganda ng camera, no? So, excited lang. So, yan na. Buksan natin siya, guys. Made in India. So, this is from India. From India. Made in from India. Okay. So, buksan na natin. Buksan natin siya. So, mabuksan na dito. Okay, ready. Tingnan natin kung anong brand ng ganda ba siya ng brand kaysa yung Huawei. Kasi yung gamit kong Huawei. Ganda ng Huawei, ganda ng cam. So, I don't know this Samsung Galaxy. It's good. Pero na akong G4, pero malabo yung camera. Ang importante kasi dito sa phone natin, kung meron tayong bago mga phone. Cam. Check natin. So, yan lahat naman ng mga tao ng kami na kung merong bagong phone. Kaya nga, chinecheck nila yung gallery. So, meron siyang naka-post, diba? Meron siyang naka-extra phone kung punta ka sa mga pamilya ng phone. So, ang tagal naman magbuksan. Okay, masira yung box. So, dapat hindi masira yung box. Okay? Ay, oh my God. Nagdaanan ako pero kailangan ko tuloy pag-vlog. Okay? Okay. Kailangan mo dito. Tignan natin. Saan yung gunting na punta? Saan yung gunting? So, ituloy natin yung unboxing natin. Ayan. Hindi ako gagalaw kasi matumay yung ating bilisan natin. Ang hirap na buksan. Magalaw yung So, ayan. Excited lang ako kasi binigay. Alam mo pag binigay, ang sarap kasi buksan. Hindi ko pera to, binigay lang. Meron ako dalawang phone, so ito binigay lang. So, meron na tayong 3 phone. Ang hirap naman buksan. Oh my God. So, buksan na siya. Ang hirap siya buksan. Nahirapan ako. Kailangan ito na kutsilyo. Yan, buksan. Hindi makita kasi yung cam. So, kailangan ko yata maganda. Okay? So, buksan natin siya. Okay? Buksan na. So, excited na siya. Yeah! So, yan na. Asa to? Galaxy A13. Galaxy A13. Okay? So, excited na. Ano laman ito? So, tignan natin.
Ala, sobrang excited. Parang ang sarap ng ngiti mo, no? Pag nabuksan mo yun. Hindi po. Oh my God. Samsung Galaxy A13. So, bigay lang to kaya ang saya. Kasi hindi ko to pera. So, guys, tingnan natin yung ano niya. Mataas yung quality ng ano niya. Yung cam niya. So, yung ano na GB niya is 64 GB. So, marami kang malalagay na apps dito. Pag maglagay ka ng apps, sobrang daming malagay kasi 64. Okay na rin yun. Hindi na tayo maghanga na mayroon pa 128. Kasi pagbigay talaga, appreciate mo na siya. So, color white. Okay, color white. And then, this front. Wow, ang bigat talaga, oh. So, ang ganda siya. No need iPhone. Hindi ka na kailangan mag-iPhone kasi maganda na yung camera. Maganda na yung phone mo. Enough na sa akin to promise. Super. So, ang ganda. Lakay. Oh my God. I like it. So, Samsung A13, guys. Yun ang gifts natin. Okay. And, very happy kasi meron akong ganito. Mahal kaya nito pero lang siya. Solid lang sa bulsa mo ko kasi ang halaga lang naman is pag ditong pera, lang siya 648. So, how much in the Philippines? Philippines 6,000, 7,000, 8,000, 9,000. Mag-10K. Bakit ang mahal dito? 10K. Oo. 10K po siya. Okay, back to unboxing. So, ano pang laman nito? Ito ang laman nito, guys. So, ito yata yung ano laman? I-check natin. Ay, sus. Paper lang pala siya. Paper lang pala siya. Ito naman yung charger niya. Wala siyang preng headset. Walang preng headset. So disappointed. Wala siyang preng. Charger lamang yung free. Hindi siya katulad ng Huawei ko na free lahat. Meron siyang universal, meron siyang charger, may headset. Ito wala man lang headset. Charger lang. So hindi pa rin siya satisfied. Mas okay yung package talaga, may headset, may charger, basta meron lang sanang headset, okay. Kaya lang wala po talaga siyang headset. So, ang ganda ng phone, pero wala siyang headset. So, okay lang yun. Yan lang talaga yung free niya, guys. Charger lang. So, hindi katulad ng aking Huawei naman. Meron siyang universal, meron siyang charger, meron headset. So, super solid yung pabili ko lang. So, yan, buksan natin to. Buksan na natin siya kung gaano ba siya ganda. Malay mo dito siya nag-awal. So, buksan natin na. Ganda ng cam niya, guys. Ang ganda ng cam niya. 3, 4, 5. 5, cameras. Ang laka. Hindi katulad ng phone ko. Ito, may Samsung ako, pero hindi siya ganito. Okay? So, buksan natin ito. Tapos, mamaya, subukan natin yung cam niya. Okay ba siya? Buksan natin. Bakit hindi mabuksan? Bukas na. Samsung Galaxy. Nakalagay talaga Samsung Galaxy. Okay, Android Galaxy. So, parang ganda mag-YouTube dito. Ay, wala siyang screen protector. Wala siyang. Maraming wala. So, hintayin natin. So, parang mag-re-install ka, mag-download ka ng mga apps dito sa loob. Ano yan? So, start natin siya. Ganito mag-off yan. Start natin. Buksan na natin siya yan. Kung gaano pa siya kaliwanag. So, yan yung Galaxy Samsung natin. So, yan. Buksan natin. Ito yung isa kong Samsung.
So, meron akong 3 cellphone. So, buksan natin itong regalong cellphone. Yan. Parang maliwanag siya, guys. Sobrang liwanag. Parang yung niya, yung liwanag sa cellphone, sobrang ganda. So, punta tayo sa Facebook. Tingnan natin kung ano kaganda. So, punta tayo sa mga videos na dito. Punta tayo sa video kung gaano kaganda ba. Yun, maganda siya. No, maliwanag masyado. Oh, maliwanag, di ba? Oh, ganda. Yun, ang ganda. Super I like the color and the yung niya, color ng Oh, maganda siya. Sobrang ganda. Oh. Tingnan, maliwanag siya. Meron pa siyang high liwanag. So, tingnan natin. So, maliwanag Oh, sobrang liwanag talaga. Yun. Kitang-kita mo talaga yung Okay. Makikita mo yung liwanag niya talaga. Oh. Ang ganda, diba? Ay, bawi siya sa light. Sobrang ganda. Hindi katulad nung isa kong Samsung. Hindi naman siya ganun. Itong isa kong Samsung. Oh. Ito yun, guys. Oh. So, black color. G4. Samsung G4. Ito yan. Tapos, ito yung liwanag niya. So, tingnan natin gaano kaliwanag siya. So, yun. Tingnan natin. Kung anong magkaiba. Anong pagkakaiba ng Samsung natin. Ito Samsung G4. So, punta tayo sa saan tayo? Punta tayo sa YouTube. Check natin kung maliwanag. So, liwanagan din natin siya. Maliwanag naman siya. Gaano ba kaliwanag? Parang pareho lang. Maganda rin yung Samsung din kasi ito maganda. Oh. Tingnan. Yan, maganda rin siya. So, pareho lang sila ng effect pala, no? Ang ganda, oh. Ito yung bagong, mas malaki siya. White color. Ang isa kasi black. Black yung color ito. Anong color ito? White. Okay. Bago to siya. Binigay sa akin. So, yan. Ang ganda ng pagka-light ng mga Samsung. Maganda rin yung sa isa, oh. Super, I like it. So, thank you for this Samsung. So, malakas yung signal. Nakakatuwa kasi malakas yung signal niya. So, ito